kaniting tao sa lugar. Di kami namang medinan sikanan. Ipanalangin ni Kepa, kalupa mong makanano ng sisibot, ring palaspas ni Molibo, hindi siyerto, itanam lamo naman sana pa rin puso at tumubo rin bunga na, ring pag-asa at kapanayan. Uring ikay matapang at ginumi, ngimit, manggaman, tingalanan. Yung sa'yo, Olivia. Yung sa'yo. Sobrang rata.
Ikatong kami ko na paano akit nilang sa dalan tugal bakit kinapakal mo kami pakan mo lang kaniting pinandit pala pagano kaya kami nung obra ni Karing yan ingkay na tingwanan pagkinawa matulog at kakaya at yan tingtet ang kainawa migubo na magtangal ina maapala kang tulog tulog ng Diyos at tingtet ang sa kaya ng kalaban misadat na karugo at painawang lupa. Lienso, ingulas pamburod, uling meter. Ilog din at lumaldo, makabalot kag ingulas ning at painawang. Dapat tunetin kalupan nung makanano kang painawa inyang magbisyon ka pa. Yung kamatayan mo, maging sumbagal panlibangon kang pasibayo. Kami gatong loob, nila po kami tigulas, ang makabalot ka at bisundukin kwento ng kaligtasan. Sa salamat Ginoo, uling